Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog, gagawa tayo ng tutorial kung paano gumawa at maglagay ng thumbnail using PicsArt app and Yt.Studio. So if you're interested, just keep on watching. First, click mo yung PicsArt app dahil dun tayo mag-i-edit ng gagamiting thumbnail. Then, click mo yung plus sign sa baba. Merong mga free templates, backgrounds, and free photos na pwedeng gamitin sa paggawa ng thumbnail. So, yan yung mga free photos. Pero ang gagamitin ko ngayon is white background. Click mo yung tools sa baba. Then makikita mo yung crop. May mga sizes na available dyan. I-click mo yung YouTube na size. Then check. Then hanapin mo yung add photo. So dyan ka pipili or gagamitin mong photo sa thumbnail. Ayan. Then, pwede mo rin i-adjust yung size ng photo na gagamitin mo. And pwede mo rin i-adjust yung brightness, contrast, and saturation ng photo. Gusto mo pang mag-add ng photo? Click mo lang sa baba. Then, click mo yung check sign sa taas para mag-save lahat ng ginamit mong photo. So, mag-add muna tayo ng sticker. Punta tayo sa recent, sa mga nakasave ng sticker na gagamitin. Mag-add na tayo ng text na gagamitin pang title. So, if ever na gusto mo mag-add ng sticker para maging catchy yung thumbnail na gagawin mo, pwede yan. Then, save mo na yung na-edit mong thumbnail. Punta naman tayo sa Yt.Studio. So, may thumbnail na siya. Papakita ko na lang kung paano ko ginawa. Click mo yung pen sa taas. Then, pen ulit. Click mo. Then, tap mo yung change. Select mo na yung in-edit mong thumbnail. Then, save. So, para makita mo kung may thumbnail na yung video na ginawa mo, punta ka sa YouTube channel mo. So, here you go. Meron ka ng YouTube thumbnail. So, thank you guys for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe. Bye!